Isa sa mga paborito kong may ulam, ang kare-kare. Mapa-tripe man yan o yung tuwalya, mapalaman ng baka, baboy, lalo na kung manok. At speaking of chicken kare-kare, ang featured recipe natin ay isang version nito na mas creamy at mas malasa pa. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa araw na to, ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng chicken kare-kare sa gata. O, di ba? Kakaiba, pero garantisado. Napakasarap nito. At mapaparami syempre ang kanin ninyo. Yung kumpletong listahan ng mga sangkap. Actually, yung kumpletong recipe, makikita ninyo sa description ng video. Pakicheck na lang. Hindi nyo na kailangan lumayo pa. Pakikumpleto na lang yung mga sangkap. At once na ready na kayo, sabayan nyo na ako magluto. Ang una natin kailangan gawin ay asinan lang muna itong manok. Ipa-pan fry muna natin itong chicken. So, kailangan natin itong asinan muna bago i-pan fry. Pag sinabing pan fry, mabilisang prito lang yan. Irarab ko lang ito sa manok. Siguraduhin natin na nalagyan na natin ng asin. Lahat ng manok, lahat ng sides. At pagkatapos, pabayaan lang natin itong 5 minutes. Para lang ma-absorb ng manok yung lasa ng asin. Ito palang manok na gamit natin ay boneless. Tinanggalan ko lang ito ng buto. Pero hindi nyo naman kailangan gumamit ng boneless chicken para sa ating recipe. Okay, so hintayin muna natin ng 5 minutes. Umpisa na natin ang pagluluto. Nagpapainit lang ako ng isang wok dito sa isang stovetop. Lalagyan ko lang muna ito ng mantika. Gaya nga ng sabi ko kanina, kailangan lang nating i-pan fry itong manok. Pag sinabing pan fry, ipiprito lang natin ng mabilis. Nasa mga 2 to 3 minutes lang per side. Piniprito ko lang itong manok para magkaroon ng magandang texture yung outer part. Tapos ibabaliktad ko lang at gagawin din natin yung same step dun sa kabilang bahagi. Once na maprito na yung kabilang side ng manok, tatanggalin ko lang ito dito sa ating lutuan. Itatabi ko muna at itutuloy natin ang pagluto sa pamamagitan ng paggisa ng bawang at ng sibuyas. Okay, tatabi ko muna yan dyan. Ituloy na natin ang pagluto kagad-agad. Magdadagdag lang ako ng konting mantika. So kung medyo kinulang yung mantika, magdagdag lang tayo ng konti. Antayin lang natin sandali hanggang uminit na lahat ng mantika. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. I-chop lang natin yan. Mas maganda kung maliliit na hiwa ang gagawin natin sa sibuyas. At kung mapapansin niyo, yan, may dumikit na part ng manok, di ba? Yan, madedeglaze natin yan mamaya gamit ang gata o yung coconut milk. Dahil malasang malasa yan. Ito naman yung bawang, ilalagay ko na rin. Itong bawang naman ay grenache ko lang. Pagkatapos, hiniwa ko lang din ng maliliit na piraso. Gigisa ko lang to hanggang sa lumambot na yung sibuyas. Ang gusto ko sa version ng kare-kare na to, bukod sa rich, creamy at malasa, mabilis lang ding lutuin. Hindi na natin kailangan pang mag-antay ng matagal bago tayo makatikim ng masarap na kare-kare. Dahil ang kagandahan sa manok kumpara sa baboy at sa baka, hindi naman to talaga matagal na pakuluan para lumambot. Napakabilis lang. Ilalagay ko na muna itong gata, no? Coconut milk. At pagkatapos niya, isa-scrape ko lang yung ilalim ng ating lutuan. Yan, i-deglaze na natin yung mga dumikit na parts ng manok. Kakapit na yung lasa niya dito sa gata. At papabayaan ko lang to na kumulo. Kaya tatakpan ko muna itong ating lutuan. So ngayon, naka-high heat pa rin tayo. Bago natin i-adjust yung heat, kukunin lang natin yung pampalasa at pampakulay na rin. Karaniwang ginagamit sa kare-kare na pampakulay ang atsuete. Okay? So ngayon, hindi tayo gagamit ng atsuete. Ang gagamitin natin, dalawang magkaibang sangkap.
na parehong may health benefits. Ang una kong gagamitin yung paprika. At meron din tong masarap na lasa. Paprika o paprika. At ito naman, yung napaka-healthy na turmeric powder o ground turmeric. Ito yung luyang dilaw. Yan, pagsamahin na natin yan dyan. Hahaluin ko lang ito mabuti. So, ayan. Nagkakulay na kagad yung gata at nagkalasa na rin yan. Kukunin ko lang muna yung manok na naprito natin kanina. Dahil nga hindi pa ito lutong-luto, kailangan muna nating lutuin. So yan, babalik ko lang dito sa lutuan. At dahil pinarest natin yan dito sa isang plato, yan, lumabas lahat ng juice ng manok. So isasama natin itong juice dahil punong-puno ito ng lasa. Patuloyin lang natin. At papakuluan lang natin itong manok hanggang sa maluto na itong mabuti at lumambot. Nasa mga 20 to 25 minutes. So ang gagawin ko ay tatakpan ko muna itong ating wok. At i-adjust ko lang yung heat between low to medium lang. At antayin lang natin hanggang sa lumambot na yung manok. So yan, after 25 minutes, check na muna natin to. Yan, dahil mahina nga lang yung apoy natin at tinakpan natin itong ating lutuan, hindi basta-basta nag-evaporate yung sauce o yung gata. Pero kung napansin niyo na yung gata ay nag-evaporate na, yung tipong hindi nyo natakpan mabuti yung inyong lutuan, pwede kayo magdagdag ng tubig. So yan, mukhang okay naman na to. Lutong-luto na yung manok. So ang gagawin ko ay lalakasan ko na yung apoy. Tutuloy na natin yung pagluto. Maglalagay lang tayo ng Knorr Chicken Cube. Para naman talagang maging buong-buo ang lasa ng chicken. Dito sa ating kare-karing manok. Isang peraso lang nito. Ayos na. Yun. Hahaluin ko lang. Yan, sigurado tayo na magiging malasa na itong ating kare-kare. At pagkatapos niyan, tsaka ko palang ilalagay yung ating peanut paste. Ano ba itong peanut paste? Ito yung giniling na mani. Gumamit lang ako ng dry roasted peanuts. Yung nabibili natin sa mga supermarket. At nilagay ko lang ito sa isang food processor. At grind ko lang ito ng hanggang 2 minuto. Kaya naging ganito na yung texture. Ilalagay ko na ito ngayon dito sa kare-kare. Ang natitira nating mga ingredients, mga gulay na lang, tsaka ground black pepper. Siyempre, meron din tayong bagoong, pero yung bagoong, mamaya na yon kapag isa-serve na natin to. Yan, pabayaan lang natin mag-reduce pa ng konti yung sauce. At ilalagay ko na yung gulay. At habang ginagawa ko yan, ipiprepare ko na siyempre yung mga gulay. So, meron ako dito ang 3 klaseng gulay. Sitaw, talong, at yung bok choy. Pwede kang gumamit ng pechay. Yung talong, hindi ko muna hinihiwa kagad yan. So, buo pa rin yan. Pag hiniwa ko kasi kagad to, nag-oxidize to, nangingitim yung labas. So, ngayon siguro pwede ko nang hiwain dahil ilalagay na siya. Yan, para hindi kagad mangitim yung loob na part. Kung gusto niyo na hindi masyadong malapot, pwede kayo magdagdag ng tubig, ha. Lagay na rin natin yung sitaw. Itong sitaw, inartehan ko lang. Para may dating naman kahit papano, di ba? Porma naman natin yung sitaw. Ayan, pabayaan lang natin itong maluto. Takpan ko lang muna. Lulutuin ko lang ito ng mga 5 minutes hanggang mga 8 minutes. O yan, 8 minutes na eksakto. Silipin lang muna natin. Yun, okay naman siya. Kanina kasi nung 5-minute mark, parang hindi pa masyadong luto yung talong. So ito okay na.
So, tingnan nyo. Yung sauce, diba? Ayos na ayos. Ito yung chicken. So, nasa sa inyo kung gaano kalaki ninyo ihiwain yung chicken. Ilalagay ko na yung bok choy. Yung iba sa atin milig sa gulay, no? So, kung gusto nyo damihan yung bok choy o yung ibang gulay, nasa sa inyo yan. Nilalagay ko lang yan sa ibabaw. Itutuloy ko lang muna yung pagluto ng mga 2 to 3 minutes. After that, papatayin ko lang yung apoy o yung heat. At pagkatapos nan, hindi ko muna tatanggalin yung takip. Pabayaan lang muna natin ito ng mga 2 minutes pa para lang maluto mabuti yung bok choy. At pagkatapos yan, ililipat ko lang to sa isang serving bowl at iserve na natin. Ito na ang ating chicken kare-kare sa gata. Tara na, kain na tayo.